Hello, good morning mga ka-ranger. Merry Christmas. Right, so dito na tayo ngayon sa ating kusina uli. Alam mo mga ka-ranger, ayaw ko na sana itong i-vlog kasi na-vlog ko na ito dati. Pero kaso lang, gusto ko rin na ituro ko ulit sa inyo. Kasi sayang naman talaga yung pwede pa natin ipakita ulit sa inyo para at least yung mga sa hindi nakakita dati. Yung mga previous vlog ko, may mga na-vlog na ako na ganito. Kaso lang ngayon lang talaga ako naka-vlog ng dalawa. Kasi ano ko to, ililechon natin to. At saka ito yung pato, ililechon ko rin. So sayang naman na hindi ko i-vlog, dalawa pa naman. At saka Christmas ngayon, December 25, kasi alam mo naman dito sa UK, pag nag-celebrate sila ng Christmas, 25, sa atin 24. Kaya, at saka, mamaya, pupunta kami sa kaibigan namin. Doon kami mag-celebrate ng Christmas. Kasi dito sa UK, naka-lockdown ngayon. Binigyan na kami ng Prime Minister na 25 lang talaga kami pwede mo celebrate. At saka New Year hindi na pwede. Lockdown na kami. So, pwede pa ngayon hanggang 12 o'clock midnight. So, dapat tatlong household lang. Ibig sabihin, tatlong family lang yung pwede makakombine sa isang bahay. So, ngayon yung gagawin natin, magluto tayo ng dalawa to kasi idadalhin ko to. Yung pato at saka baboy, ilutso natin. So, yung mangyari sa ngayon, yung pinakaiba lang naman mga ka-ranger, yung previous vlog ko, wala kasi itong kwan, sili. Kasi gawin namin pulutan to, inom kami. So, lagyan natin ng sili. Yun lang naman ang pinakaiba ng previous vlog ko. At saka, yung tingnan nyo lang mga ka-ranger, yung ginawa kong vlog, is almost 10,000 viewers na yun eh. Maraming nanood talaga nang binalag ko yung ulo ng baboy, paano mag-lechon, paano mag-crispy. Kasi kung isipin mga ka-ranger, napakadaming gumagawa ng ulo ng lechon pero parang hindi ako satisfied talaga. Kung sundin nyo to yung aking ginawa, ito ng pinakamasarap na lechon na magawa nyo sa mga party. Kasi alam mo naman, pag hindi ka marunong gumawa to ng lechon, maliban na hindi crispy yung balat, hindi rin masarap yung loob. So, ito yung talagang, alam mo mga ka-ranger, isa kasaga lechon yung mga family namin sa Iloilo. Yung lugar ko mismo, Villa Baybay, Santo Niño Sur, Arevalo, Iloilo City. Pag sinabi mong saan pinakasarap na lechon o lechonan sa Iloilo, sabihin sa iyo sa Villa kasi wala talagang unbeatable yung Villa. Mula kaluluwan pa yan hanggang apo, hanggang ano yan, generation to generation na yan. Walang makatalo dyan sa bilya na lechon. So, yun ang pinaka-kuha natin kasi may idea ako sa lechon. At saka alam ko yung mga diskarte sa lechon. So, gagawin natin. Kaso lang, alam mo dito tayo sa UK. Hindi natin pwedeng magawa yung ginagawa dun sa Pilipinas na maglechon tayo ng buo. So far, dati naglechonin ako dito mga ka-ranger. Naglechon ako dito sa UK. Kaso lang, yung lechonan ko nawala na. Kaya, hindi na ako nakalechon ng buo. So, ito na lang. At saka, sobrang busy rin ng kuha namin. Ng trabaho. So, wala na talaga akong time. So, ito na lang mga ka-ranger. Ito yung ituturo ko sa inyo. So, ito yung mga nilagay natin mga sangkap. Yan, mga lemon. Makita mo yan. Yan. Mga magic sarap. Ginisa mix. Garlic. Onion. Onion leaves. Saka lemongrass, tanglad, mas maraming tanglad, mas masarap. Ito, bay leaf, sampalok mix. Ito pinaka sekreto mga ka-ranger. Ay yung sampalok mix. Kasi sa Pilipinas, ginagamit natin doon mga sampalok na daon ng sampalok. Saka ito, sugar. Ito yung sugar natin. Ito yung brown sugar. O mas kubado. Yun. And butter, honey, syrup, toyumansi, sauce, table salt,
Alam mo mga karinja, ito pinaka sekreto pag paano mag-crispy. I-rub mo lang to mga karinja. Kaya sa makita mo ginawa ko, oh, ninalo ko talaga, pinatuyo. Patuyuin mo kasi to eh. Ito, kung makikita mo may strainer to. Patuyuin mo talaga to. Patuyuin mo. Mga ilang minuto. Yan, oh. Para ito sa... Kasi pagbasa, moist siya. Hindi siya basta-basta nagka-crispy. Kasi may tubig. So ito, nilinisan ko yan. Ayan, ni-shave ko. Ginamit ako ng blade. At saka, so ito na. Reappearance. Yung reappearance kasi kwanto. Ito yung gamitin natin sa pato. Ito naman yung i-rub natin sa skin ng pato. So yung ginagawa natin, i-rub natin ng reappearance. At saka, kung walang reappearance, toyo, pwede na rin. At saka, black paper. I-rub natin ng black paper at saka reappearance. Ito, yung pamintang buo pa siya, oh. Maganda rin to. Yung ilagay sa loob ng baboy at saka pato. At saka lemon. So, yun lang muna. Saka tingnan nyo yung previous vlog ko na paano mag-lechon kompleto talaga yun. Baka may mga nakalimutan ako. So far, halos lahat yan. As I said, ito lang naman siguro ang pinakiba ng hindi ko nalagay dati. Kasi pangpulutan to. So yung mga previous vlog ko mga ka-ranger, yun ang makikita mo paano mag-lechon ng ulo ng baboy at saka paano magluto ng o mag-lechon pato. Yung how to roast duck and how to cook pork head into oven. So yan ang tingnan nyo lang yan sa mga previous vlog ko. Okay, so magsimula na tayo mga ka-ranger. I-rub ko lang naman to. Tapos lagay yung lahat ng kwan. Halos lahat sila magkapareho ng ano, ingredients. Maliban lang dito. Ito lang pinakiiba. Kasi pang pato lang to. This is only for duck to rub the skin. Okay. But almost everything are the same. The same ingredients and seasoning. Okay mga ka-ranger. Kaya... Kita tayo ulit. Okay, umpisan ko na yung pagluto. So, you have to full blast first for the 5 minutes. Gawin natin unti-unti natin tong pag medyo mapula-pula na siya mga ka-ranger, unti-unti nating ilagay sa 200 hanggang pababa, hanggang 150 na lang tayo, steady na lang tayo sa 150. Yun lang ang technique. Pagkatapos pag medyo luto na talaga, na pulang-pula na siya, na halos luto na, i-pull blast natin ng konti, mga kahit saglit lang yun, i-pull blast natin pag malapit na talaga yung luto na siya talaga, mga ilang minuto lang, tapos pwede na. Yun lang naman ang technique mga ka-ranger. So ngayon medyo pull blast natin ng konti, mga ilang minuto lang, pero palagi yung tingnan para at least makuha nyo yung ano, matingnan nyo yung itsura niya palagi. Pero huwag nyo palagi buksan kasi hindi maluluto. Kahit dito ka lang titingin, no? Sa crystal. Okay, so full blast muna natin ng ilang minuto. Just full blast for how many minutes, then keep an eye. If it's look red, starting to burn, this is the time that you can arrange or select into
200 until maintained 150, okay? But if it's already done, everything cooked, so you can blast for how many minutes and then ready to serve, okay? So just blast for a bit. So we just keep an eye, okay? We just put 250. So this is the fan grill. So I select, I set in fan grill and 250, okay? Until slowly and slowly and slowly until set in 150. Okay, so just leave for now. But just keep an eye. Ranger, habang tayo nagluluto ng lechon, so gagawa muna tayo ng pasitmulo. Actually mga ka-ranger, na kuhan ko na to eh, na turo ko na to sa dating vlog ko kung paano gumawa ng pasitmulo at paano magbalot, paano magluto. So i-search nyo lang dyan. So in-include ko lang to sa vlog ko para at least inform ko sa inyo na naka-vlog na ako to. So ito yung ginawa natin. Kumuha ako ng tinimpla ko ng molo. So nag-vlog na ako diyan. Pakitingin na lang diyan sa kung kung gusto niyo matuto magluto ng pusit molo. Saka ito binili natin sa Chinese store yung 1-ton wrapper. Yung molo wrapper. So tinatawag dito, tawag nila 1-ton pastry. So marunong rin akong gumawa to, kaso wala lang talaga akong time na gumawa. Baka sa huli may time, ituro ko sa inyo paano gumawa ng wrapper. Okay, so ito yung magbalot mga ka-ranger. So ito mga ranger, ito yung pagbalot ng molo. So dapat meron kayong kalapad na kwan, lagayan, tapos ito. Nagugas na ako ng kamay. Ito, so ginagamit natin na tinidor. So lagyan mo lang ito ng konti. Yan, kasi pag marami, hindi siya maluluto. Yan, konti lang. Yan. Tapos ilagyan mo lang tubig. Tubig lang ito nilagay natin. Yan. So yung paglagay. So ito. Ito tuturo ko sa inyo paano magbalot to. Kuha ka ng isa. Ito isa. Lagyan mo to sa dulo. Kuha ka ng konti lang. So lagyan mo ng konti sa dulo. Yan. Tapos gawin mo. Ikutin mo dito. Yan. Mga dalawang ikot lang. Tapos yung dulo at saka dulo,
press mo ganyan. So, maging ganyan na siya. Okay? Mga ka-ranger, so tapos na yung litso natin, yung ginawa natin pinol blast na natin sa 250, ito 250 na kasi luto na. So yung gawin natin, i-pull blast natin, tapos hintay natin ng ilang minuto, bantayan natin para makita natin yung ulo natin ng baboy, hindi siya masusunog yung litso natin kasi naka-pull blast. So just only a few minutes, then it's ready to serve. Okay, so yun na, ano, pull blast ko na. Ayan, dito na yun, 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 okay na yan. So okay na yun, ka-ranger. Lagyan natin to. So siguro mga 1 minute yung pull blast, 1 minute, 2 minutes, something like that yung pull blast, or 3 minutes, pero medyo matagal-tagal yung 3 minutes, kaya bantayan mo talaga. So ito na, luto na yung litso natin. So ilagay natin sa lagayan. Ito. Sorry, init. Nasagi ko. At saka yan. Ready na sa serve. I-serve natin, okay? So it's almost 4 hours na niluto natin. At saka yung pato natin, mga ka-ranger, tapos na, luto na rin. So mga 3 hours lang yun yung pagluto natin. Nauna yun. Okay. So sige, ano natin. Kunin na natin sa oven. Alright, hello mga ka-ranger. Ito na yung niluto ko kanina. Ito yung pato natin. So ito yung roast duck natin na niluto sa oven. Okay. So masarap yan. Masarap yung pagtimpla yan sa loob. Mga ingredients na nilagay natin, mga recipes, napakasarap. Lutong Pinoy yan. At saka ito, yung wonton soup natin. Ito yung ginawa ko kanina. So ito na siya. Ang gawin natin dito, hayaan muna natin either overnight. Kasi para tish, maganda kasi pag kwan siya talaga, medyo matigas na siya. Pwede rin lutuin diretso, pero kung hindi nyo pa lutuin, wag mo siyang idiretso sa kwan, sa balot, wag mo siyang balutin kagad kasi dumidikit yung mga kwan nito, yung miki niya, yung balat niya dumidikit. Okay, so hayaan mo na munang overnight para at least tapos yan, yan ang paglagay mo ng yung pancit mulo sa loob ng kwan, ng plastic. Tapos ilagay mo sa freezer. Kung gusto mo siyang i-keep na lutuin mo siya sa sunod na araw o pag may mga okasyon ka o kaya gusto mo siyang gawing ulam. So wag mong diretsuhin kaagad na ibalot kasi didikit to. Didikit yung mga miki niya to, yung mga kwan niya. Okay? So yun lang muna mga ka-ranger. At saka ito na yung mga ka-ranger. Ito na yung luto natin na lechon. Okay? So almost 4 hours yung pagluto natin to. Tapos dito 3 hours yung pato. Yung duck, roast duck natin, it's almost 3 hours, and this one is almost 4 hours. Let's say 4 hours and then 2, 3 hours. Okay, so ito na yung
Tingnan mo yaman, Karinger, yung, oh. Oh. Tingnan mo kung ano ka, oh. Parang bato, parang crystal. Ah, di ba? Lahat yan. Lahat yan mga Karinger, puro pan yan. Puro crispy, that's a crispy, real crispy. Okay? It's like a ice. Maganda pa to kahit na mamaya hanggang bukas crispy pa rin siya. Okay, kasi yung sikreto natin na tinuro ko na dyan sa vlog ko paano mag crispy ng pork head. Alright, so at saka yung ingredients natin na nilagay napakasarap, masarap, hindi lang siya crispy, dapat masarap rin yung ano sa loob, yung ingredients mo na mga seasoning na nilagay para at least perfect na maganda yung combination niya, di ba? Iba kasi maganda lang yung balat pagdating sa loob, hindi na masarap. Yung iba naman masarap sa loob yung pagtimpla, pero pagdating sa balat wala na. Sa atin, pag ako gumawa, mga Karinger, gusto ko talaga maganda, maganda yung resulta, ganyan ako magtrabaho. Tapos i-kuhan ko na lang to. Gumawa ko ng salad pala. Ito yung macaroni salad. Hindi ko lang na-vlog to. Ito isa sa pinakamasarap na salad na macaroni yung ginawa ko. Hindi na ako nag-vlog to kasi busy na ako ng time yung minamadali ko na. Wala lang time talaga. So next time ituro ko sa inyo kung paano gumawa ng masarap na salad. Pag tinikman mo to parang sobrang lapot, napakasarap, malinamnam, at saka parang ice cream. Yan ako magawa, Ranger, mga Ranger. Okay, so anyway, this is Ranger of Rangers. Thanks for watching and happy Christmas to all of you. And please subscribe my channel kasi marami pa tayong pwedeng ituro sa inyo. At saka this channel, napakarami kayong matutunan dito sa channel ko. Hindi lang ganito, lahat ng mga bagay pwede kong ituro sa inyo. Marami kayong magagamit dito at saka magagamit niyan sa sarili nyo, sa trabaho nyo, at saka sa pamilya nyo. Okay, so thanks for watching and hasta la vista, buddy.